Nasa Pinas lang. Ay. Ito yan. Yung babae, oh. Nakapantulog ko, eh. Tapos wala pala tayo tagusan. Balik. Pero marami dito naman. Ay, saging, oh. Masarap yan na. Ito pala maraming dahon. Pwede ka man kumuha. Oo, pwede pala kumuha dito yung dahon ng saging. Malapit naman yung binta nila yan. Binta nila yan. Nahinap na siya. Yun ang hindi ko alam. Wala kasi ngayon. Eh, bakit dito? Nakapapuntang bahay yan. Ah, Belvedere to, diba? Ang daming saging, no? Kaya yan, naghanap ng daan na naman. Kasi dadaan sa mga hindi. Mahilig magtora. Ayan, discovering the nature. Oh, ayan, saan na? Pababa yata to? Ah, hindi. Tapos, salukuyan doon din tayo babagsak. Oh, may aso. Oh my God. Oh. Makaiba yung room natin. Hindi ko rin alam. Sana. Ay, bahay din may aso. Lags. Balik tayo. Maraming aso. Tayo, Lags. May aso, Lags. Nakalayo na natin kung naman. Ha? Maraming aso. Baho. Aso, Lags, oh. Lags. Kinakain ko na ba kayo? Oh. Malaw.
周三呢？周三啊，周三，係啊，係啊。